Alright, so good morning. Nandito kami ngayon sa anong lugar to, Kuya Mike? Kasama si Kuya Mike. Yung Pancake, Kamalig. Ang kaibigan ko dito sa Kamalig Albay, syempre. Parang kapatid ko na yan. Ayan. So ngayon papunta kami sa Huyup-Huyupan Cave. Ito yung pinakamatagal at nag-iisang kuweba dito sa Kamalig Albay. Ayan. Medyo malaki ba yung Kuya Mike? Huyup-Huyupan na yan? Malaki. Doon, pagpunta mo sa may bungad ng Huyup-Huyupan Cave, doon yung tour guide natin makakausap. Di natin alam kung magkano ang bayad yung papasok sa Huyup-Huyupan Cave. So pataas yung daan. Ayun, galing kami doon sa baba. May parking area doon ng motor, tapos sasakyan. Tapos ayun, Huyup-Huyupan Cave. Grabe dito, taas yung kahoy dito. Puno at alaman. Nakakapagod. Picture na. Ayun, picture na. Ito yung Huyup-Huyupan Cave. Grabe, stalagmite tapos mga stalactites. So galing kami doon sa baba. Ayun na ang bungad ng Huyup-Huyupan Cave. So dalawa lang kami. Yung kasamaan ko sa team ko may mga trabaho, kaya ayun, nag-iisa lang ako dito sa Albay, nagbisita. Alright, tanong muna kami dyan sa may information area para sa tour guide, tapos kung magkano. So pagpasok ko dito sa information area, may mga helmet. So iba't ibang kulay. So yellow, meron orange, meron blue. Tapos ito naman si ma'am, siya yan dito sa information area. So yung binayaran namin is amounting 300 para sa tour guide yon. Sa cave entrance po. Cave entrance, tapos may kasama ng tour guide, at yung environmental fee na 20 pesos per head. So ibig sabihin, pag ilan kayo dito mga kasama, magbabayad each ng 20 pesos. Ayan. So yun, pipili kayo dito ng helmet kasi para para safe pagpasok ninyo sa cave. So isa sa pinakamalaking cave na binisita ko, yung cave sa Libmanan. Talagang napakalaki yun. So napakahaba at napakalaki, halos ng buong Libmanan sakop ng kuwebang yun. So hindi natin natapos yun kasi nga halos kulang yung siguro isang araw. Ayun, may mga ilaw din dito. Yun ang dadali natin sa loob. Ito yung ilaw. Meron na pang flashlight. Ayun. Syempre, papasok sa kuweba, napaka dilim. Ayun, ito naman mga souvenir. Ayan, sa kuya. Souvenir dito in case na bibili kayo. At kung hindi kayo mga taga Albay. Suotin mo muna sir niya. Suot na tayong helmet. Sa'yo, yellow, blue. Hindi kami nakadalang sticker kasi nagmamadali tayong umalis kanina from Naga. So helmet tayo. Ito sir yung mga rules and regulation. Rules and regulation. Pwede mo na basahin yan. Merong 10 regulation na kung saan ng pinaka walang pagdadala ng inumin, Ayan. bawal magkalat, Bawal. bawal ang yosi. So yun ang mga pinaka-importante. No drinking. No drinking. Pero Pwede. Ito yung bike So, speed. And then ito yung entrance. Ayan yung welcome to Huyup-Huyupan Cave dito sa Kutmon, Kamalig, Albay. So pasok tayo. Ito na yun. pasok po tayo. Gaano pa boss kalawak to boss? 345 meters to sa paikot. 345 meters. Paikot na to. And then for major entrance po to sir. Oo. Ako po yung mabuhay po. Ako po yung tour guide nyo. Raven po yung pangalan ko. Kaya po yan tinawag na Huyup-Huyupan Cave. Yung Huyup kasi is Bicol dialect. Yung Okay. ibig sabihin yan, ihip ng hangin. Ito ang lamig na to sir, itong nafe-feel mo na to. Yan na yung ibig sabihin ng Huyup-Huyupan Cave. And then itong curve na to, iikotin natin to sir ng 30 minutes. 30 minutes, ganun kahaba. 30 minutes or 45 minutes. Like, depende sa pacing natin, depende sa lakad natin. Kasi itong curve is may 4 na opening to. Ito yung una, entrance. Siya, entrance. Tapos sa likod, may 3 pa tayo dyan na butas. Yung second opening lang tayo, medyo may challenge na dadaanan. Kasi yung second opening, Fat Man Squeezer yung tawag doon, or Sukatan ng Sexy. Medyo maliit yung dadaanan natin. Medyo doon. maliit ba? Oo. Okay. Tapos yung third, pag nakalabas naman tayo second opening, aakyat muna tayo or mag-hiking muna tayo ng konti. Tapos third opening naman po yun. Yung third opening naman po, ayun naman po yung dating sementeryo. Or ba? burial ground before. Opo, sa Okay. third opening. Tapos sa third opening, may isa pa tayo. Diyan na po tayo sir lalabas sa gilid. Hindi na po tayo dito babalik sa entrance. Tapos yung exit naman natin, kita naman yung view ni Mayon kung walang ulap.
Okay. Apo, and then itong kuweba is na-discover to during World War II. Pero during World War II po, ito lang po yung only opening or only entrance. Yan na po nasa taas na yan. Yan butas. Yan na po nabutas na. Ito wala pa to. Man-made na lang po to sir ng mga butas na yan. Ito lang yung major na anak butas na yan. Tapos para makababa, ito lang yung gamit sir. Yan nabay na yan. Pwede mo sir Grabe. yung subukan. Mag-swing ka po dyan. Pwede, Wow. pwede po yan. Tibay, no? Matibay yan. Tingnan mo sir yung kahoy. Bagyong riming, sinalo yun ng baging yung kahoy na yun. Grabe, ang laki. Kaya Saan laki? sobrang tibay po niyan. Pwede kang umupo sir, mamaya. Maya. Mamaya pwede kang Try natin. mag-sit dyan. And then, proceed tayo. And then yung rules sir, nabasa natin kanina, no touching lang tayo. Tapos, Okay. makikinig lang po sa tour guide, dahan-dahan lang tayo. Tour na, mag-enjoy tayo dito sa tour na to. Diretso lang po tayo. And then, maraming rock formation yung makikita natin dito. Dito sa loob na to. And then, during Noah's time naman nga po sir, ano to, lubog to sa tubig. Parang Pag maulan. dagat po to noon. Pag maulan. Ay, hindi sir, pag maulan, wala naman tubig dito. Yung pumapatak na lang, yung galing na lang sa stalagmite. Tapos pag maulan, medyo madulas dito. Pero ngayon, sobrang init naman, hindi naman masyadong madulas. Ayan yung mga stalactite. Mamaya, maraming rock formation yung makikita natin Grabe. dito. Ayan, ito mga ispender yung stalactite dito sa unahan. Saan galing yung mga tubig yung tumutulong Taas yan? lang po, kasi yung taas ito is mga bundok po. Parang Okay. galing sa ugat na kahoy. Kaya taas po, patak po dyan. Ito po yung stalactite formation, itong nasa taas na to. Ito yung stalactite for ceiling, nasa taas po siya. A stalactite formation. Ayan siya, stalactite. And then itong once na tubig na to sir, pumatak naman sa baba, yan naman yung tinatawag na stalagmite. So, ibig sabihin, itong tubig na tumutulo, ito yung ito po nabubuhay yung dito. nabubuo. Ito na yung stalagmite G4 ground, nasa baba naman po siya. Parang semento. Parang semento po yan. Ito ay stalactite, ito naman yung stalagmite. Pero ito pong stalactite na to, mahaba yan ng 1 inch per century. Sa 100 years, 1 inch lang yan. Depende pa po sa patak ng tubig na yan. Ayan po siya. Stalactite and then stalagmite. And then pag nag-mix na po yan or nagdikit na po yan na dalawa, yung tawag naman is column or pillar. Ito po yun naman yung column or pillar na tinatawag. Ito yan na po yung, ito katulad na nito sir. Ito na yung nag-meet na or nagdikit na yung dalawa. Yung stalactite at stalagmite. Ayan na po yung column Ayun, or no? pillar. And then kung nakikita mo naman sir, yan na taas na. Ito sir, dito ka po sir sa gilid. Ayan na taas naman. Ayan naman po yung third layer nitong kuweba. Ayan na yung maliit na yan. Diyan din po nagpwesto yung mga guerrillas noon ng World War II. Diyan po sa taas na yan. Parang diyan sila nagtatago. Ayan. Sa paanong paraan? Ano, bakit po sila dyan dati? Pero ngayon, bawal. Maliit na bulas po yan. Ito kasi sir na kuweba, habang tumatagal, lumiliit ng lumiliit. Okay. Ayan. Ayan yung third layer. May ground floor pa nga to sir, nasa ilalim naman. Sige. Pero yung focus natin, second floor lang, dito lang tayo. Ito, stalactite and stalactite. Ito sir naman ang tubig na to sir, pag pumatak naman yan sa katawan mo, holy water po yung tawag yan. Ayan, pag hindi sinasadyang patak, yung kusang papatak sa'yo. Holy water po yung tawag dyan. Yan na malamig. At may isa pa yan na pumapatak sir. Yung isa naman na pumapatak, medyo mainit-init, papanghi-panghi. Holy shit naman yung tawag. Medyo papanghi-panghi pa yun. Holy shit pala yun. Sa mats naman yon. Kaya itong kuweba sobrang tibay kasi na-perform yung mga column. Tapos pag may bagyo naman, evacuation center itong kuweba na to. Oo, kahit ngayon. Kahit ngayon po, dati 50 families po. Grabe, ang laki. Families kasya po. Malaki to. Mas malaki sir pag nasa taas na tayo, kitang-kita. Yung maliit lang kasi dito sa second opening. And then dito sir, pwede ko kayong picture naman dito. Dito po kayo parts. Sa tayo kayo ganin yung backer natin na taas na yan. Ayan. Pwede. Pwede ba? Para may remembrance naman. Dito naman tayo sa hagdan. Ito ang hagdan sir, is man-made na lang po to. Ginawa po yan 1972. 1972. Opo, during martial time. Hakbang ka na lang dyan sir sa may mga bato kasi medyo matulas dito. 1972. Ayan ang mga man-made na yan. Lahat ng man-made dito is 1972 ginawa. Ano ba yun, sir? Nung lumilipad, balin sa sayaw? Opo, walis sayaw. Itaas natin. Oops, Grabe, yun ang mga lumilipad niya, no? Sir, pag gumitingin ka sa taas, pag umibo mo kayong bibig mo, pumapatak yung holy shit yan. Ulisit ng Sa ito. taas, mas marami ba? Fruit bat sir, sa taas natin. And then, proceed tayo dito. Dahan-dahan lang sir. And then, tingin ka na dito sir sa gilid. Ito na yung mga rock formation na nature na rock formation. Tubig lang yung nag-form. Ito sir sa gilid natin. Okay. Turo mo to. Ito sir, na naiilawan ko ng flashlight. Yan naman po yung rock formation na Moises formation. Nakatalikod na si Moises. Ayun yung ulo niya. Ito yung buhok, ayan yung kamay, ito yung cane or yung tungkod, dametas pa. Yan si Moises na nakatalikod. Or sa mga bata naman si Gandalf. Yung nasa Lord of the Ring. Ito siya. Moises formation. Ayan si Moises na nakatalikod. Then proceed po tayo sa unahan. Dahan-dahan sir, dito na yung medyo madalas na parts.
Dito yung maraming pumapatak ng stalactite. Dahan-dahan lang. Diretso lang tayo. Diretso lang. Ito yung daming patak. And then, tingin ka naman sir sa taas. Ayan na yung Cathedral Dome sir. Ayan yung pinakamaraming bat sir. Fruit bats naman po yung tawag dyan. Ayan, yung mga bats, tas yung mga hole. Pag pinagsama kasi sir, yung bat hole medyo masagwa. Wet naman kasi yun, yung bat hole na yun. Ayan, yung butas. Mamaya sir, mamaya pa kasi tayo dyan, dito tayo dadaan. Ito Saan? yung dadaan natin, papunta ang second opening, ito siya. Tapos yung third opening sir, ayun yung maliwanag na yun. Nakita niyo sir yung liwanag. Oo. Ayun po yung third opening, tapos doon tayo mag-exit. Okay. Yung dance floor naman yung sa gitna. Diyan sa pinakagitna, nandyan yung dance floor. Mamaya, pwede kang sumayaw sa dance floor. Kasi mandatory daw yung sayawan dyan. Yan dyan yung dance floor. Tapos dito tayo, dadaan. Pagilid lang po sir, ganito lang yung pagdaan dito. Para pag dire-diretso kasi madulas. Ganito lang po, pagilid lang. Side lang. Tapos ayan sir yung coral, so sa gilid na, baba natin. Yan naman yung dead corals. Talagang ebidensya na lubog to sa tubig. The dead corals. Matarog yan o pag kuya. Aba, matali pa po yan, sir. Tapos parang naano na siya ng simento kasi ginawa to, oh. Parang naano yan ng simento. Buhay na buhay ito. Oh, yan to, buhay na buhay. Basta may tubig, sir, buhay na buhay po yan. Lahat pa to buhay, wala pong patay na stalactite dito. Ayan, tapos parang naman yan hita ng tao, oh. Parang hita, dalawang hita. Tapos ito naman yung stalagmite, sir, na pinakamatandang stalagmite Ay, dito. ito. 54 years na to. Kasi ito, diba ito, 1972. Kaya 54, 2025 na 54 years na po yan dyan. Pinaka matanda ang stalactite. Pag yung boss, pag Ano pa? pinaglaruan ng mga tambay dito. Opo, mangihitin po yan. Makakasuhan ba sila? Hindi naman po. Ay, pwede po sir nila makasuhan sa DNR. Di na rin. Pero wala naman dito sir yung parang makulit na pumapasok dito. Wala naman. Ang linaw ng tubig. Malinaw po yun ang tubig niya. Pero ayun ang tubig niya sir, bawal kasi ang inumin. Kasi pag gabi, lumilipad dito yung paniki, baka Ihi nahaluan tayo, no? Opo. And then dyan sa tubig sir, may nilagay naman kayo, no? May isda, oh. Ayun, may isda. Ayun, no? Hito. May hito kami dyan na pinagay. Pinaparami ng hito. Marami na din yung hito dyan. Ayan. And then ito na yung tulay sir. Tatlong tulay po to. Kaya sa gitna lang po tayo dadaan. Sunod lang po kayo sa akin. Tapos titingnan po to sir. Baka makauntog kayo dito. Watch your head po. Watch your head. Kaya po sa ulo. Diretso lang po. Diretso lang tayo. Kasi ito na yung maliit na nadaanan natin. Sa unahan maliit. Dito maliit na. Doon mas maliit pa sa unahan natin. Daming paniki. Dami. Dito siya walang paniki dito sir. Sa taas yung pinakamaraming paniki. Dito ko konti lang po. Diretso lang naman tayo dito. Dito yung pinakamaraming stalactite, yung mga matutulis na stalactite. Ayan yung maraming stalactite, tapos diretso lang tayo. Diretso lang. Clear po na yung tubig ngayon. Kasi di naman yung mga paw na tubig na yan. No, ito ka ang pick up yan. Wala sir. Di naman sir nababayan nila. Hito lang. Tapos Hito yung puyo na tinatawag. Yan lang yung nabubuhay. Sa likod namin, napakadilim. And then sir, baka matalisod kayo sa tubo, diretso lang po tayo. Ito, man-made na to. Tuloy na to. 1979 po na sir. 1979, kasama yung ano yun. Okay. Yung tulay na yun. Yung tulay, tapos yung mga. And then dito, ito yung mga ang ganda. gypsum crystal na tinatawag dito. Parang rice terrace siya, pababa yung tubig. Sa unahan may rice terrace yung tayo dyan. And then sa taas naman sir ito. Ito naman yung baby elephant formation. Tenga, maka, ilong, pain ng katawan. Ano nga, ano? The baby elephant formation. At sa taas natin. May baby elephant. Siyempre may mami elephant dyan sir. Ito yung katawan na yung ilong. Katawan. Oo nga, ano? May daddy elephant din yan sir. Kasi wala pa dito yung daddy elephant. Nasa taas pa. Nasa taas pa. Nakikipag-inuman yun sir sa ano? Sa giraffe. Wala pa siya dito. And then kung gusto mo sir makita yan Junjun. Ito yung Junjun. Ayan, parang si Junjun daw yan. Mamaya si Manoy. Si Manoy. Si Manoy. Mamaya kung pwede dito. Tutoy. Tutoy. Tutoy, yan si Tutoy pala. Mamaya si Manoy na. Medyo malaki-laki na. Ayan o, may isda sir. Isda, oh. Buti nga nabubuhay sila dito, no? Hito. And then ito na yung last bridge natin. Last page. Diretso lang tayo. Diretso. Ayan na sir yung rice terraces po. Ayan yung tinatawag dito ang rice terraces. Ayan sir, pwede ko kayo picture naman dyan. Ganda. Doon kayo sa taas, dito sa baro ko. Ayun, picture na naman tayo. Okay. Pero pag-aakad kayo sir, titignan po yung taas lang. Baka Sige. makatog kayo. Kahit may helmet, medyo masakit pa yan. Picture tayo, ha? Siyempre, dapat pag pumunta kayo ganitong lugar, kailangan lagi may souvenir. Diba? Ayan, oh, rice terraces. Rice terraces, man-made na lang yan. Man-made, eh. Oops. Kapit. Sa gitna sir. Wanto ka